What's up guys? Ang episode pala natin ngayon, sukang pinasarap. Pero bago yan, gusto ko muna magpasalamat sa mga nanood sa ating John Rabbit episode dahil 1,000 views na siya at patuloy pa ginagani. Thank you guys. Kung gusto niyo mapanood, ilalagay ko ang link sa description box sa ilalim. Simulan na natin. Ito pala yung mga ingredients natin sa paggawa ng sukang pinasarap. Meron tayong bawang, asukal, salt and pepper, sili, sibuyas na pula, luya, toyo, suka, konting tubig, at ang ating main ingredients, pineapple. Simulan na natin guys. Meron pala tayong blender dito. Pagsama-samahin lang natin ang ating mga ingredients. Unahin natin sa luya. Sunod natin ang sibuyas. Okay lang guys, kaya wala kayong blender, pwede nyo naman iwain. Kaya lang medyo matagal. Mas maganda pa rin ang blender. Pagkatapos na sibuyas, sunod na natin ang ating sili, ang bawang, ang ating salt and pepper, ang asukal, at ang ating suka. Buhos na natin lahat. Pagkabuhos ng ating suka guys, lagyan natin ng konting toyo papakulay. Konting-konti lang naman. Pwede na yun. Simulan natin siyang blender. Yung pineapple pala guys, yung huli natin dahil malambot na to. Sinasuggest ko lang sa inyo guys, huwag masyadong pino, yung sakto lang. Yung makikita mong may buo-buo pa siya. Yan guys, after natin siyang ma-blend at nakita natin medyo pino na siya, ilagay natin ang ating secret ingredients, ang pineapple. Ilagay na natin siya guys. I-blend lang natin siya ng konti. Napakalasa nito guys. After natin siya ma-blender, yung itsura niya, inilipan natin sa ating cup. So ito na ang ating finished product, ang sukang pinasarap by Our Kitchen TV. So ito na ang ating finished product guys, ang ating sukang pinasarap by Our Kitchen TV. Tikman natin guys. Ito na ang pinaghalo-halong pineapple, luya, bawang, sibuyas.
Pwede sa lechon kawali, chicharon, o kahit ano pang klaseng prito. Sa amin kasi, chicken lang available. So guys, please subscribe nga pala sa mga bago pala sa channel ko. At pindutin ang bell button para maging updated kayo sa mga bagong videos. Hanggang dito na lang guys. Thanks for watching.